Everyone has a calling. Everyone has a path to walk through. Everyone has a destiny to live by. And responding to the calling we receive, we are a church that leads people toward maturity, bringing them in a deeper relationship with the Lord, and building them up to fulfill their God-given destiny and calling. Planting the Word of God through powerful and Christ-centered teachings. Leading the congregation into God's presence. Edifying leaders and workers. Deepening faith and reaching the world to gather a harvest for the glory of God. Onwards to maturity, let us go. To be like Christ, let us aim. And a greater harvest, let us gather. Welcome to Mega Harvest. Welcome to Mega Harvest Church of Valenzuela. A blessed and wonderful morning, brethren, here in church, and also to our online viewers on Facebook and YouTube Live. Another Sunday that the Lord has made. Kaya naman, let's offer our best to worship the Lord. Let's offer our strength, our time, and our whole life because Sunday is for the Lord. Amen? Amen. But first, let me read this scripture. Ephesians chapter 6, verse 6. Not by the way of eye service as a people pleaser, but as a servant of Christ, doing the will of God from the heart. Amen. Ang ating Panginoon ay patuloy na naghahanap ng true worshiper na may pusong tapat at malapit sa Kanya. It's not about raising our voice and lifting our hands, but it's about a worship that comes from our heart. Amen? Amen. And for our online viewers, maaari nyo na pong itag ang inyong mga kamag-anak, kaibigan, or mga katrabaho dito sa ating Facebook Live nang sa gayon, marami pang kaluluwa ang mag-abot ng ating programa. And also, don't forget to like and share our Facebook Live with our official hashtag, hashtag MHCV, and hashtag Sunday Service Online. And now, I invite everyone to please stand and let's start this morning with a prayer. Amen. Let's bow our head and feel the presence of the Lord. Yes, Lord, hallelujah. We worship you and honor you. Ikaw ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos at may-ari ng lahat ng bagay dito sa mundo. Kaya marapat lamang, Lord, na sa iyo naming isandig at ipagkatiwala ang aming mga buhay at ipagkatiwala ang aming mga kinabukasan. Muli, Lord, sa umagang ito, nilalapit namin ang aming gawain. We invite your holy presence na aming maranasan dito sa aming kalagitnaan. Dalangin namin na maging matagumpay ang aming programa simula sa magpapatotoo, aawit at tutugtog at higit sa lahat ang maghahatid ng iyong salita. Ito po ay tumimo sa aming mga puso't isipan at aming maisabuhay ang iyong salita na matututunan ngayon. We also, Lord, pray for your grace and mercy. Patawarin niyo po kami sa aming mga nagawang kasalanan. Lilisin niyo po ang aming mga puso't isipan sa pamamagitan ng inyong banal na dugo. Maraming salamat po, Ama, at ngayon pa lamang po ay inaangkin na namin ang katagumpayan ng panalangin na ito in the mighty name of Jesus. Amen. You can now be seated. At ngayon naman po, tayo ay dadako sa mga testimonies ng ating mga kapatiran ukol sa kabutihan ng ating Panginoon sa kanilang buhay. Pangungunahan po tayo ni Pastora Yoli Ramos. Thank you po. Good morning sa bawat isa. Ayan, God had done great things in our lives. Marami po, pero magbabanggit lang ako ng ilan. At una na yung pasasalamat ko sa protection ng Diyos sa amin. Sa mahabang biyahe papunta ng Bicol, nakarating kaming maayos ligtas at nakabalik kami kagabi ng maayos at ligtas. And all the way sa mga kung saan-saan naming punta, nandun yung protection niya. At yung kalakasang kalusugan sa nag-iisa naming driver. Imagine for 12 hours, 15 hours, plus more pa na mga biyahe. Siya lang po ang driver namin. So amazing ang ginagawa ng Diyos. So another po na pinagpapasalamat ko is yung boldness, again, na patuloy ko talagang hinihingi sa Diyos na wherever we are, talagang mag-share ako ng Word of God. So, doon sa mga unang araw, hindi kami makalabas, maulan po eh. So, hindi pa kami makalabas. But the next thing na makalabas po kami ay talagang ang sharing ng Word of God. Dala-dala ko po yung tracks. Ang lalaki ng tracks nating bago. Nakakatawa. Talagang para ako. Kasi nung, yung maliit, diba, medyo maidi-discreet mo pa. Pero hindi yun eh. Ba't may pakakahiya yung bit-bit mo? So talagang, minsan nakakalimutan ko sa sasakyan, kunin mo. Eh, pag dilagay naman ni Pasto, talagang buong bungkus. So anyway, nakakatawa ang ginawa ng Diyos na hindi po natin talaga dapat ikahiya yung pag-share ng Word of God. I've met up my LM, LM na mga classmates, and high school. So dun po kasi ako lumaki, so hanggang high school. Kaya iba yung meet up ng LM, iba yung meet up ng high school, bagamat halos same faces yung other. So nakakatuwa po kasi yung iba talagang, alam mo yung pag nag-share ka na, nakayuko na sila, pero nagbabasa sila ng mga tracks. And sumusunod, di ba may prayer po sa likod, no? So sumusunod sila lahat. Salamat sa Panginoon for that. At dun sa mga bagay na ginagawa niya, actually, yung ibang mga nagtatanong, yung iba nanunood pala, yung doon naman sa part namin, nung Friday, birthday ni Amber, so medyo nagpapansit lang. Para lang din, again, may reason to gather people. At doon, nag-share din ako, matatanda po sa akin yung mga nandun, mga kapinsanan. So nandun, nanunood po sila at alam nila yung ating gawain doon sa iba. Salamat sa ginagawa niya, sa ginawa ng Diyos sa buhay namin. But sabi nga, sometimes may mga bagay na ginagawa at pinahihintulot din ang Diyos sa aming buhay. So, dapat babalik na po kami ng Friday ng madaling araw. Kasi dadaan pa kami sa kuya ko. Something, may pinabibili siya. Anyway, Thursday or alas 12 ng hating gabi, nabangga po yung sasakyan namin na nakapark lang. Medyo siguro napagod na si Pastor Ness. From Albay po kami. Ang haba ng biyahe. Hindi niya na pinasok kasi syempre mahirap magmaniobra, everything anyway. Nasa kalsada. So, hating gabi, kinatok na lang kami. May bangga na po siya. So, yupi. So, lahat parang, aalis na sana kinabukasan. Pero talagang ang Diyos, may mga bagay na pinahihintulot. So, in short, dun sa nakabangga, nakapag-minister po ako. Lasing na lasing siya, kinabukasan pinuntahan namin sa headquarters. At nag-share ako ng Word of God sa kanya. Talagang, todo yung pasalamat niya na kami ang nabangga niya or kami yung may-ari. Talagang todo-todo, paulit-ulit po siya. Salamat dahil kung sa iba nga doon, nakarinig na siya ng any, tapos kumbaga nagdagdag pa doon sa damage. So salamat sa Panginoon na hindi na kami pinahintulot makauwi ng Friday kasi may gagawin pa. So the next day, again, nakapag-share pa kami. And then talagang kumilos lang, sumunod lang tayo sa Panginoon. Bagamat sabi nga, but Lord, di ba? Parang bakasyon, pero may mga ganong pinahihintulot. Lastly na lang, sabihin ko to sa Joshua kasi sabi niya, be strong and courageous. Do not be frightened or dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Yun po yung pinahawaka ko na, yes, hindi maganda. Siyempre, pera ang katapat, maraming mga bagay na nabago kasi mga order, mga dadalin. Lahat yun talagang kailangan ulit-ulitin kasi kailangan namin mag-extend ng araw. Pero salamat dahil meron pala siyang paggagawa sa amin. So to God be all the glory. Amen. Truly na ang ating Panginoon ay amazing despite na may mga kaganapan na hindi ka nais. The Lord is making a way para maganap yung kanyang will. At next naman po sa magpapatotoo ay si Sister Reyana Enero. Good morning po sa ating lahat. Muli nagpupuri at nagpapasalamat ako sa Lord sa napakaraming bagay po. Una na po, last week of March ay nag-undergo po yung father ko ng parang shockwave po ba yun. So, nagpupuri at nagpapasalamat ako sa Lord kasi finally napapayag po namin siya kasi hindi po siya yung tipo ng tao na iinom ng gamot or what. Sorry, Papa. Pero salamat sa Lord kasi talagang pumayag po siya and naging successful po yung ginawa po sa kanya at nakauwi po siya ng maayos. And salamat sa Lord kasi okay na po yung nararamdaman niya and prayerfully total healing po talaga. So second po ang pinagpapasalamat ko sa Lord dahil nitong Tuesday lang po, actually Monday, nasa site ako sa Paranaque, then tinawagan ako ng office namin. Sabi, Rihanna, pwede ka bang mag-site visit tomorrow? Sabi ko, saan po ba? So, pinapapunta po ako sa Bacolod. Sabi ko, ma'am, paano yung site ko po dito? May iwan ko for turnover na po, ganyan. Hindi, balikan lang. So parang pagod. Pero thankful ako sa Lord kasi isa ako sa, alam mo yung feeling na pinagkakatiwalaan ka ng kumpanya. Alam nila na safe and secure sila. So thankful ako sa Lord kasi nung panahon din na, ayun, hindi nawawala kasi sa isip ko yung aksidente. Kinakabahan pa rin ako kahit ilang beses na po ako sumasakay ng aeroplano. Panay ang pray ko. Tapos ilang oras din pong na-delay. Sabi ko, hindi na ba ako pupunta? Ito na ba yung way ni Lord para hindi ako sumakay? Pero salamat sa Lord kasi safe and sound po ako nakapunta doon. Okay naman po yung purpose ng pagpunta ko doon. And kahit delay din po yung pag-uwi ko, salamat sa Lord dahil nakauwi rin po ako ng ligtas. Kahit, ayun nga po, mag-isa lang. So, thank you kay Lord kasi tunay nga yung tiwala na iba talaga yung pakiramdam pag pinagkakatiwalaan ka nung boss mo. Kasi yung boss ko daw, yung nag-request na ako daw yung papuntahin daw. Diba, grabe yung feeling na ganun. So, huli kong pinagpapasalamat kay Lord kasi dahil nga, eto na, nandito na ako sa Manila. Mahirap yung transportation natin. Alam naman po natin yan. Nag-commute po ako noon. Sabi ko, Lord, parang pagod na po ako. Parang I'm feeling nauubos na. Hindi naman sa over-dramatic, pero sobrang nahihirapan ako. And then, I pray to the Lord pag-uwi ko. So, salamat sa Panginoon dahil tunay nga na kapag nasa Panginoon ka, hindi ka mawawala sa landas eh. Sabi nga po sa Isaiah 40:31, But they that wait upon the Lord shall renew their strength. So, salamat sa Lord kasi nire-renew niya lagi yung kalakasan or yung lakas ko. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. And they shall walk and not faint. So, salamat sa Panginoon. Tunay ang napakabuti niya. Salamat sa Lord dahil patuloy ang kanyang pagbibigay sa amin ng pagpapala, blessings, and lahat kami ay walang sakit. So, yun lang yung number one na sobrang salamat at purihin ng Panginoon. Sa kanya lamang po ang papuri at pagsamba po. Amen. Praise the Lord sa iyong buhay, sister. Next naman po na magpapatotoo, last but not the least, si Sister Divina Agne. Blessed Sunday po sa ating lahat. Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng blessings na na-receive ko. Naiiyak na po ko kasi sobrang liglig, siksik at umaapaw po. Yung una-una po yung usapan namin sa Women's Conference, yung pagiging stewardship. Ang topic po din is yung ability and skills, which is talagang napatunayan ko naman po sa sarili ko at gusto kong maging isang inspirasyon sa mga kapwa ko kananayan na kahit taong bahay lang is walang edad na pinipili po. Kasi yung po, tapos pangalawa po doon, pinagpapasalamat ko dahil is, ang topic nga po is ability. Isa po ako sa napili ng TESDA na maging scholar po nila sa bread and pastry, NC2. So, by God's grace, graduate po ako nung Friday. Oo. Tapos, yun nga po, during sa practical po namin ng bread and pastry and institutional, bago po kami mag face-to-face, inassign po ako nung trainer namin na magdala ako ng Swiss roll, which is hindi ko naman pa po talaga ginagawa yun. Pero ang skills ko po talaga is passion ko na yung pagluto. So, yun nga po, sa pasasalamat ko dahil by God's grace, tuwang-tuwa po siya dahil, at ako'y super proud po dahil nagustuhan po niya yung lasa ng cake. At proud din po siya dahil akala po nung principal na pinagbigyan niya ng Dosay School is gawa po niya. So, ang sabi po niya, estudyante ko yan. So, yun po. Tapos napatunayan ko na naman po nung last day po namin ng institutional. So, yung mga output po namin is kinakailangan iuwi or kung gusto mo mag-share. Siyempre ako po, binalot ko na lahat. Pero hinanap po ako ng trainer ko. dahil humingi, kung pwede daw po humingi ng, ng isang favor. So nagulat ako kung ano yun. Yung favor naman nahihingi niya is gusto niya pong ibigay yung output ko ng Swiss roll at petit four dun sa principal na naman. Sabi ko, wala talagang kadala-dala si ma'am sa mga ano ko, sa gawa ko. So parang super proud po ako at nagpapasalamat po ako sa skills at ability na binigay ni God sa akin na which is passion ko naman talaga na parang sinasabi ng Lord sa akin na ipagpatuloy mo yan kahit na ikaw ay isang plain housewife lang. Hindi naman po talaga ako tumitigil kahit ako isang, nung last ano nga po is pare-parehas kaming estudyante ng mga anak ko. So kahit mahirap, so kinaya naman po. Yun nga po. At gusto ko lang po mag-iwan ng isang scripture. So Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So ini-encourage ko po lahat yung mga kananayan na wag po tayo mawalan ng pag-asa na kahit tayo isang plain housewife, anuman ang edad, kung wala ka naman pong ability or talent, ayan po ay napapag-aralan. At sa hinabahaba po ng pag-aaral nyo is magiging talent nyo na rin po. Ayun po, papuri po sa Diyos. Yun lamang po. Maraming salamat. Amen. Truly the Lord is faithful sa kanyang mga anak, anuman ang ating katayuan sa ating mga buhay. At kung nais nyo pong magpatotoo para sa ating mga online viewers, maaari nyo pong isend ang inyong video sa ating Facebook account, o kaya naman po makipag-ugnayan kina Sister Anne Victoria Mago or Sister Grace Mago or Sister Jovai Antonio para kayo po ay malista sa mga magpapatotoo. And now, once again, I invite everyone to please stand and let's pray for our nation to be led by Sister Realine Sebugero and followed by Prayer for Israel to be led by Sister Chit Tesea. Yes, sige po church, let us pray for the nation. We praise you and we thank you for protecting our nation, Lord God, mula sa mga kalamidad, pumapasok sa bansa, sa mga krimen, at maging sa virus na kumakalat ngayon. Pinapanalangin po namin ang patuloy na proteksyon mula sa mga kalamidad na ito na pumapasok sa bansa, pati na rin ang iyong mga anak mula sa kumakalat na virus sa buong mundo. We know that you are our great healer, Panginoon. Itinataas din po namin sa inyo, Panginoon, ang gobyerno ng bansang Pilipinas, na magkaroon ng takot sa inyo mula sa presidente hanggang sa barangay officials. Mawala na ang maling gawain tulad ng korupsyon, pagnanakaw at pandaraya ng mga ito, at sa darating na eleksyon, ikaw po ang siyang manguna at magbigay linaw sa mga taong boboto kung sino ba talaga ang mga karapat-dapat na iluklok para sa susunod na 6 taon na magbibigay ng mga sapat na trabaho sa mga unemployed at underprivileged Filipinos. We also pray for the Valenzuela, Lord, as the city of praise, Panginoon, with your mission and vision of 5,000 souls and 2,000 leaders, at ang Mega Harvest Church ay maging firstborn among the churches. And we lift this up to you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Ang maraming Diyos na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Muli po, inilalapit namin sa iyo ang bansang Israel na iyong pinili. Ikaw po ang humadlang at sumira sa lahat ng masamang plano nila laban sa Israel. Ipakita mo sa kanila ang Diyos, ang liwanag na ikaw ang Diyos, ang daan ng kaligtasan at nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Sabi mo nga, O Diyos, sa ikalawang hari, 17:39, si Yahweh lamang ang iyong sambahin, sa gayon, ililigtas niya kayo sa inyong mga kaaway. Dalangin po namin, O Diyos, na itigil na nila ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan dahil ikaw ang tunay na Diyos. Dalangin namin sa iyo, O Diyos, na sila'y manumbalik sa iyo at ikaw ay kanilang makilala. Naway makita nila kung gaano mo sila kamahal at ang lahat ng iyong ginagawa para sa kanila. Naway maalala at maisip nila na noong pa may ay hindi mo sila iniiwan sa kanilang laban at hindi sila nagagapi sapagkat sila ay iyong pinili. Sino mang may takot, O Diyos, sa kaguluhan ito na naaapektuhan, ay bigyan mo po sila ng comfort and peace. Muli, O Diyos, bigyan mo po sila ng proteksyon laban sa kaaway. Ito po ang aming samot na langin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Sino pa sa langit kundi ikaw lamang, at maging sa lupa'y aking kailangan. Puso ko't kaluluwa kung nanghihina man, ang Diyos ang lakas kong tanging kailangan. Yes, Lord. Hallelujah. Siya nga po, Panginoon. Meron pa po ba kaming hahanapin pa? Sa inyo na lahat, matatagpuan ang lahat ng bagay. Hallelujah. Wala nang ang ibang katulad mo. Wala nang ang ibang nahihigit pa sa'yo. Ikaw ang Diyos magpakailanman, ang may likha ng lupa at sa langitan. Wala nang ang ibang So, thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, dumating kayo sa buhay namin. Salamat na sumpungan namin kayo, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Kayong nagbigay kulay, kayong nagbigay buhay sa buhay na ito, Panginoon. Without you, Lord, I know our life will be miserable, Panginoon. Ang buhay namin ay walang saysay, walang kabuluhan kung wala kayo, Panginoon. Salamat, Lord. At sa buhay na ito, patuloy naming pinangahawakan ang salita't pangako niyo, Panginoon. Amen. Thank you, Jesus. Maraming salamat po, Panginoon. You sustain our life. You make our life colorful, useful. ng pananampalataya sa Diyos, sapagkat dakilang naghihintay na gantimpala para sa inyo. Amen. Kinakailangan kayo'y magtiis upang masunod ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ninyo ang Kanyang ipinangako. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Salamat, Lord. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. sa buhay na ito, wala kaming ibang sinasandalan at pinanghahawakan. Tanging ang salita at pangako niyo lamang. Hallelujah, Lord. Walang ibang matibay na muog na matatakbuhan, kundi ang salita lamang ng Panginoon na nagbibigay katuparan from generation to generation sa ilang saling lahi. Ang salita niya ay hindi nababali. Oh, hallelujah! Salamat, Panginoon. Kaya't mga kapatid, marapat lamang na ang salita ng Diyos ay itago natin sa ating puso gaya ng sinabi ni Haring David upang tayo'y hindi magkasala. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Maraming salamat po, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Panginoon. Salamat po, Diyos. Hallelujah, Lord. Your hearts to the Lord. Naunawaan ng Panginoon ang bawat puso na naririto. The Lord wants you to open your heart and pour out your heart to Him. Anumang mga bagay na meron sa puso ng bawat isa, buksan yung inyong puso. Ang Diyos ay nais mangusap sa oras na ito. Nais niyang magpahayag ng kanyang pangako that will inspire us. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Panginoon. Oh, the Lord says, the Lord is saying to us, trust in the Lord and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your path. The Lord is saying, trust in the Lord. Trust in me, and lean not on your own understanding. Kung sino po man sa atin na may doubt sa puso, may pagdududa sa salita ng Panginoon, this is the right time na alisin mo ito at sinasabi ng Diyos, magtiwala ka sa akin. Yan ang sabi ng Diyos, magtiwala ka. Alisin mong pagdududa, alisin mong takot, ba't manahan ka sa mga pangako at salita ng Panginoon sapagkat ang Diyos ay tapat na Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Maraming salamat po, Panginoon. Tunay na mahal niyo ang inyong mga anak. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Oh, thank you, Lord, for this wonderful morning. Salamat po sa napakainam na pagkakataong ito na patuloy na maglahad sa inyo ng aming pagpupuri at pagsamba. Magbigay pugay sa inyong dakilang pangalan. Maraming salamat, Panginoon. Pinakilala niyo ang inyong sarili. And you become our treasure, Lord, na hindi namin bibitawan pa at hindi namin hahayaan na mawalay sa ating aming kamay. Bagkus ay patuloy naming hihigpitan ang aming pagkakapit sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah! Purihin ka, Panginoon, at pasalamatan ka, O Diyos. Maraming salamat po, Panginoon. Hallelujah! Thank you, Lord God. Amen. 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 Thank you po, praise and worship team. Tunay nga napakasarap magpuri at sumamba sa ating Diyos na buhay. And stay connected po sa ating mga social media accounts like Facebook, Instagram, and YouTube. We also invite everyone to stay connected din sa ating FB Mega Harvest Community for our announcement, Zoom links para sa mga ginaganap nating conference, acquaintance, fellowship, and of course, prayer meeting online every Thursday, 7 p.m. And now, tayo po ay dadako sa pinakamahalagang parte ng ating gawain. Kaya naman, let us focus our hearts and our mind to the Word of God na ihahatid sa atin ng ating butihin at tapat na lingkod, Bishop Oliver Mago. A true worshiper has a heart of a redeemed sinner tayong lahat po ay makasalanan. Pwede mo pakisabi sa katabi mo, tinubos ka lang. I am redeemed because of the Lord Jesus Christ. But before that, gusto ko lang po i-highlights yung dalawang patotoo kanina. Nagpapasalamat po ako sa dalawang kaninang patotoo dahil naipakita nila yung kabutihan ng Diyos at kanila tinaas ang kabutihan ng Panginoon sa pamagitan po ng paghatid ng mensahe. Kahit nasa Bicol sila, ay hindi nagpapigil sa boundaries ng mga location, kumbaga hinayaan nila, yung puso nila ay maging patotoo para kay Kristo. At ganoon din, pangalawa, doon sa isang nag-work sa kumpanya, thankful tayo dahil kasi meron tayong faithful and loyal worker ng isang kumpanya, isang ininyero, di ba? At dumating nga sa time ko na iniisip ko nga, sabi ko nga, patulan pa kaya ni Engineer Reyana yung aking hamon na tumatanggap ako ng trabaho or ng ininyero. Hindi na niya po pinatulan kasi okay sa kumpanya. Okay? I really, ako po ay humahanga po sa inyong mahusay na pagtatrabaho. Amen po ba? So I really pray na lahat tayo bilang mga lingkod ng Diyos, kailangan tapat tayo sa ating pinagtatrabahoan. Kahit saan tayo mapadpad, kumpanya man o paglilingkod sa Panginoon, manatili tayong tapat sa Diyos. Okay po ba yan? Amen. Sige po, at tayo po ay mananalangin, tayo po lahat ay tumayo. Okay. Lord, maraming salamat po sapagkat ako'y isang makasalanan. Pagkos, tinubos niyo po ako, Panginoon. Kaya po akong nakatayo at ipagmamalaki ko na ako ay isang redeemed sinner at dahil sa inyo, Panginoon, kaya po ito nangyari. Kaya, Panginoon, gusto po namin ilathala sa lahat po ng mga makapakinig ng aming Panginoon ay tunay na Diyos tumutubos ng mga kasalanan. Lord, thank you again and again. Walang humpay ang aking pasasalamat sapagkat ang isang makasalanan na katulad ko ay binigyan mo ng puwang o pwesto, Panginoon, sa iyong kaharian. Maraming salamat, Panginoon, at alam ko po, darating ang panahon, tayo po ay magkakaroon ng pagkakataon na makita natin ng mukhaan ang Panginoong Hesukristo. Purihin ka at sambahin ka. At lahat ng mga niredeem ng Panginoon, magsabi po ng Amen at Amen. Praise God, purihin ng Panginoon. Sige po, palakpakan po natin ang Panginoon. Redeemed sinner, isang makasalanang tinubos ng ating Panginoon. This is the 4th chapter ng ating pag-uusapan. And ito ay hango sa aklat ng Worship in the Highest Form. Okay? Pwede niyo pong ulit-ulitin, basahin niyo po yung librong ito when you have time. At kung may pagkakataon, pwede din po kayong bumili nito para maging kopya niyo po. Para alam niyo po kung ano at ang dapat natin kalalagyan. Mamayang gabi po ay gusto ko rin po i-announce sa inyo, we have a beautiful worship night. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Wow! Binigyan ka ng pagkakataon ng iglesyang ito na ibulalas mo yung pag-ibig mo kay Kristo. Kaya isigaw mo ng isigaw. Lahat. Diba? Kumbaga, itaas mo ang pangalan ng Panginoong Jesus. Kaya panahon na para atin pong tapakan ang gawa ng Diablo. Ilagay natin sa paanan ang gawa ng demonyo. Amen? Okay. Pag-usapan po natin ngayon ay marahil ito po ay mayroong 41 PowerPoint. At palagay ko mahaba to pero sige po, sa abot ng aking mga kaya ay iklian na po natin. Okay? We are talking about the fall of Lucifer o yung bagsak ng Arkanghel na kung saan ay hindi natin maubos maisip, di ba? Sa ganda ng kalangitan ay nagkaroon pa ng isang Judas or isang makasalanan. Ano kaya ang nag-drive sa kanya para magkasala sa isang perpektong Diyos? Yeah? Gusto niyo bang alamin? The fall of Lucifer. Okay? There was once a worshipper whose name was Lucifer. Okay? Muli, I would like to call all your attention, mga kapatid. We are talking about mga bagay sa langit. Siguro, milyon taon na ang marahil masasabi natin ang nakaraan. Di ko alam kung libon taon o milyon taon. I'm not aware of the time. Because when we talk about heaven, when we talk about kalangitan, we talk about everlasting time. Ibig sabihin nun, walang oras. So, God created this angelic, ang sasabing angelic host o yung archangel. And He managed to make this angel to become almost perfect. Sabi nga, almost perfect. The Bible says, He is perfect. But, for me, I can say almost kasi there is only one perfect God. And it was the Lord Jesus Christ. Okay? There was once a worshiper whose name was Lucifer. He was in a perfect environment. Again, hindi po siya isang environment na tinitirahan natin. Nagkakasakit, di ba? Kumbaga, merong sakit, merong hirap, di ba? Merong pagod, pero ang kanyang environment is perfect. An angel and anointed by God who He led other creatures in worship. Sabi po ng Biblia, siya po yung pinaka-head. When we talk about angelic hosts, isa lang ang pwede natin isipin. Sino po siya? Si Lucifer. He is an archangel, nilikha ng Panginoon. Ano ba nangyari, Bishop? After what the Bible says, ito ba'y naging kaaway ng Panginoon? Naging masasabi natin masama? Okay? Possible. Yes, siya po ay naging masama. Ezekiel 28 verse 12 to 14. By the way, we have a lot of scripture na babasahin to prove that what I'm saying is galing sa Bible. Okay? You were the seal of perfection, full of wisdom, perfect in beauty. You were in Eden, the garden of God. Every precious stone adorned you. The Bible says, carnelian, chrysolite, and emerald, topaz, onyx, and jasper, lapis, lazuli, turquoise, and beryl. Your setting and mounting were made of gold. On the day you were created, they were prepared. So, ibig sabihin nun, nung nililikha pa siya ng Panginoon, di ba? Nakahanda na ang kanyang posisyon. Nakahanda na itong mga precious stone. Di ba? May paglalagyan na sana, may paglalagyan siya. At doon siya nilagay ng Panginoon. You were anointed as a guardian cherub. Sabi mo nga sa katabi mo, anointed. Speak it and say it, anointed. Alam niyo po ba yung sinasabing anointing? Galing sa Diyos yan. Di ba? Eh bakit naging masama, Bishop? Ibig sabihin niyo ba, ang tao pala, kahit na may anointing pwede rin palang maging masama? Yes or no? Yes, of course. You were anointed as a guardian cherub. For so I ordain you, you were on the holy mount of God. You walk among the fiery stones. Hindi lang po siya nilikha para magpuri, bagkos kasama siya ng Diyos. I really wonder, no? Talagang siguro, no? Nung kung ikaw yung cherub na nilikha ng Panginoon, nasa iyo na lahat. Pwede mang sabihin sa katabi mo, meron ka bang hahanapin pa? Kumbaga sa kagandahan, perfect in beauty, in splendor, perfect lahat. Bakit naghahangad pa na mas mataas pa doon sa lumikha sa Kanya? Okay? But then this beautiful creature and worshiper fell into sin. He rebelled against God and desired the place of God. Ito po yung katotohanan na nangyari. Di ba? Bishop, kala ko kwentong barbero lang pala yan. Hindi pala kwentong barbero pala yan. Kasi everything is written. Nababasa natin, naalam natin. At higit sa lahat, nagkakaroon ka ng karunungan patungkol sa Kanya. Kaya nga, huwag mong biruin yung ating kalaban sapagkat hindi siya nagbibiro. He is an angel before. The Bible says, not only an angel, but anointed cherub. Siya po yung, kumbaga, merong, kumbaga, sa Tagalog o sa mga, sa ating takbuhin, siya yung sidekick ng Diyos. Pero, sabi po ng Biblia, di ba? Siya po ay nagrebelde. Bakit kaya? Yan. Pwede ba natin kausapin yung mga magulang ngayon? Mga magulang. Nangyayari po ba sa isang tahanan na ang inyong anak ay meron lumalabas na rebelde? Pwede ko ba marinig sa mga magulang? Yes or no? Yes. O kung sa inyong tahanan lumalabas ang hindi inaasahan na rebelde, hindi maaring hindi rin magkaroon ng ganun sa kalangitan. Kahit na kayo ay magulang na mabait, punong-puno ng pangaral, pero lumalabas pa rin yung anak na rebelde. Ano kaya kung ang anak mo ay 5 at yung rebelde ay 5 rin? Ha? Walang isang anghel. Sabi ng isang magulang, parusa, Bishop. Totoo naman po yan. Parusa yan. Okay? At aking dalangin, sana po, diba? Yung mga anak natin hindi lumaking rebelde. Pwede mo maiwasan na hindi sila maging rebelde? Yes or no? Yes. Ezekiel 28 verse 15 says, "You were blameless in your ways from the day you were created, till wickedness was found in you." Nabasa ba ng Panginoon? Nakita ba ng Diyos sa kanyang puso? Palagay nyo, opo, may namuo na isang bagay na nakita niya, teka muna, kasi transparent yan eh. Kapag namuo na rebellion, syempre yung transparency nawawala. So, naramdaman ng Diyos doon. Hindi lang naramdaman, bagkus nakita niya. Doon sa tapat na anghel nung una. Kaya sabi niya, there is wickedness found in you. Diba? Isaiah 14 verse 13 to 14 says, "You said in your heart, again, it is the anointed cherub that speak." Siya mismo nagsalita. "You said in your heart, I will ascend to the heavens. I will raise my throne above all the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly, on the utmost height of Mount Sapot." Ibig sabihin nun, binigkas niya, sinabi niya. In short, nagyabang siya. So, palagay niyo po, talagang, sabi mo, tapos na ang mga araw niya. "I will ascend above the tops of the clouds. I will make myself like," what does the Bible says? "Like Him as the Most High." Katulad mo. This time, hindi na ako ang sasamba. Bagkus ako na ang sasambahin. Alam niyo po ba, mga kapatid, na nung isa sa mga devotion ko, I talk about Miles Monroe. Sabi niya, one of the things that God hates, kapag ikaw ay pinuri ng tao, and you claim that very position para sa inyo, God hates. Galit ang Diyos. You know, the only thing that you need to do, pass it on. Kapag pinuri ka, di ba, pwede ka magpasalamat, but you must pass it on. Sino po dapat? Ang Diyos. Yan ha? Never. Huwag niyo kakalimutan to. Pag may nagpuri sa inyo, di ba, salamat kapatid. Pero sasabihin mo, Lord, dahil sa iyo, kaya nagkaroon ako ng magandang boses. Amen po ba? Yes. Pass it on. Laging papas muna. Lagi mo sasabihin at ipapasa sa ating Diyos. Sabi na, kaya nga pag narinig ng Panginoon, yan ang gusto ko, anak. Di ba? Pero pag sinabi mo, akong pinakamagaling, babay ka na. Babay ka na. Okay? Kaya nga, when I heard mga NBA star, di ba? Nalala ko si LeBron James, sabi niya, ako pinakamagaling mag-basketball. Di ba? Pagkaraan next year, hindi na siya pinakamagaling. May mas magaling na. Umaksak agad. Sabi po ng isang sikat na basketballista, di ba? I will be more than, great than Michael Jordan. Di ba? O, nilamon siya ng helicopter. Mahirap kasi magyabang. Di ba? Mahirap magmataas. The Bible says, Lucifer did not receive redemption. Again, inuulit ko. Hindi po nakatanggap ng pagtutubos si Lucifer. Bakit, Bishop? Dapat tinubos din siya. Hindi po. Why? Because of the light and revelation he had. Nasa kanya niliwanag eh. Wala nang makikitang kadiliman pa eh. Nasa iyo na eh. Kumbaga, hindi ka na pwedeng tubusin. Hindi katulad ng tao. We don't have the light like Lucifer did. He sinned before the face of God. That's why he was doomed forever. His name, Lucifer, turned into Satan. Kaya nga si Satanas, ang unang pangalan niya ay si Lucifer. Diba? The bright morning star. Pero sabi po ng Biblia, nagdilim ang kapaligiran nung siya po ay nagkasala. Okay? This is what I'm saying, mga kapatid. Mga kapatid, napakahirap na kunin ang papuri at iklim mo, sabihin mo, dahil sa akin, nagawa ko yan. Always remember, put on the proper place yung dapat ilagay po natin. Sino siya? Ang Diyos po natin. Kaya nga, mamayang gabi, we know that we are all sinners, but because of His wonderful and beautiful, the blood of Jesus, tayo po ay natubos. Kaya nga, whenever you find yourself in the place, tinubos ka ng Panginoon, wala kang dapat ipagyabang kundi papurihan natin ang Panginoon. Amen po ba? Palakpakan po natin ang Diyos. Grabe. Let me share to you my testimony. When I was at the month of December, ako po ay nag-pass out. I still remember when in the previous months, pag tumatayo po ako rito, I am very confident. Kasi alam ko po yung sasabihin ko. Alam ko, maasahan ko po yung talino ko at yung memorya ko. Magdidikta sa akin at sigurado po ako pag nagsalita po ako. You know, the Lord, tinuruan po ako ng Panginoon. Ang sakit nga, pero masarap. I start, di ba, nagkaroon ako, nag-collapse ako, di ba, and everything, sabi nga, nagkaroon ng mild stroke, o sabi natin mild or stroke, nagkaroon po ako. Kaya nga, trust me, whenever I stand before you right now, nag-start na manginig yung tuhod ko. Totoo po, even now po, nanginginig po ako. hindi ko kaya. Sa biyaya lang ng Diyos, kaya po ako nakakatayo. Purihin po ang Panginoon. Sabi ko noon, when we have our network, di ba? Almost every Sunday, nakalagay doon, most popular. Pinapasahan ko pa nga kayo ng video. Di ba? Nakalagay doon, most popular po. Sabi ko, grabe. Although, hindi nga ako nagyayabang, pero in my heart, nagiging mayabang. Para bagang sabi ko sa sarili ko, walang sinabi yung mga church nyo. Kasi yung church namin, laging nasa linyang pagiging most popular. Opo. Yun po yun. Kumbaga, nadaya ako ng heart ko. Akala ko, yun na yun. Akala ko, hindi na magtatapos. Yung pala, isang araw, bag, tumba ka. Salamat sa Diyos, binuhay pa rin ako ng Panginoon. Binigyan ng pagkakataon. Tinuruan ng Diyos. Salamat sa aking pamilya. Purihin po ang Panginoon. You know, when I'm speaking about this message, parang naalala ko yung panahon ng nandoon ako. Pero alam niyo po, akala natin, ano ba, yun na yun. Pero sabi ng Panginoon, humanda ka, may panahon ka, Oliver, tuturuan kita. At dito, malalaman mo kung sino ang Diyos mo. Kaya nga, the moment, nung ako po yung nagkasakit, eh, alam po ng pamilya ko yan, alam ng asawa ko yan. Yung Oliver na masalita, naging Oliver na pipi. Hindi po ako. Ilang buwan po ako hindi masyadong nagsasalita. I don't speak. Alam niyo po ba, nagte-text ako, di ba? Hindi ko alam kung anong pipindutin ko. Kinakabahan ako. Means grumble sa utak ko lahat. Everything, lahat nag-grumble. Hindi ko alam. Kaya minsan, hingi sana ng tulong sa aking asawa, sa anak ko, di ba? Ano ba yung susunod na sa text, di ba? Yung ganun. Alam mo kung mali yung ginagawa mo. Kaya nga, sa biyaya po ng Panginoon, unti-unti, ginamot niya ako. Tinulungan niya ako. Salamat, ginamit kayo ng mga tao ng Diyos para sa buhay ko. Purihin po ang Panginoon. Thank you very much, God. Kaya nga, believe me when I'm speaking to you about what happened to Lucifer. Yes, very sad, pero that's the reality. Diba, mga kapatid? Yan ang reality. Ngayon, wala siya sa presence ng Panginoon. Nasaan siya? Sabihin mo, nasa presensya ng mga tao. Nakikihalubilo. Gumagawa ng lahat ng pwedeng ikasama ng tao. Diba? We talk about Lucifer, pero syempre, tapos na yung part ni Lucifer, na ipaliwanag na, at this time, paliwanag naman natin yung part ng tao. Kaya nga natin pinakikita yung video every time na ako po yung nagme-message. Because you must know na ang isang pusong nananamba sa Panginoon ay may 4 na uri ng puso. At yung panghuli ay isang makasalanang puso na tinubos ng Diyos. Alam nyo sino yung sa Bible na tinutukoy natin. Di ba? Walang iba kundi si Haring David. Si David, masabi natin, nung siya po ay bata pa, inalagaan ng Diyos, iningatan ng Panginoon. Perfect talaga yung paghuhubog sa kanya. Talagang whenever na si David ay makita ng Panginoon, siguro masasabi ko talagang tumatalon si Lord. Sabi ko, yan yung aking anak, yan ang aking hinubog. Yung panahon na si Samuel pumunta doon sa tahanan ng Jesse, sabihin mo nga kay Jesse kung meron pa siyang natatago anak. Patawag! Sabi ni Jesse, meron po. At nung tinawag po si David, sabi po ng Biblia, yung anak ko. Ayan, talagang ang Diyos nagalak. Di ba natuwa siya? Sabi ko, Lord, meron pa rin ba sa panahon namin ngayon na kapag nakita mo ay matutuwa ka? Meron pa kaya? Kapag nakita kayo ng Diyos, matutuwa ba siya? O pag nakita kayo ng Diyos, may iyak siya? We don't know. Diba? Kinatutuwaan ba ako ng Panginoon? The Bible says, natuwa ang Panginoon, nagalak. Diba? Iba ang karisma ni David. Kahit na ang Diyos, diba? Nagalak. Pero, anong sabi po ng Biblia? Bumaksak din po yung amen after God's own heart. Sinabi ng Biblia, laging kasunod sa puso ng Diyos, pero siya po ay bumaksak. David was a man after God's own heart. 1 Samuel 13 verse 14. He was chosen king by God, a psalmist and a worshiper. He really was a great and godly man. Sabi mo nga sa katabi mo, bumagsak ba si David? Yes. For your information. But this great king and man of God fell into sin. The Bible says he committed immorality with Bathsheba, a married woman. Nagkasala si David. Ang tanong, why did David fail? Bakit siya? Hindi ba a man of war siya? Lagi siyang busy? Wala siyang panahon para maghanap ng babae niya? Hindi po. Dumating po sa time na siya po ay nagpahinga at sa kanyang pagpapahinga, gumawa ng karumal-dumal na kasalanan. He fell. Number one, he was supposed to be in battle but he was staying at home. Dapat nandoon siya sa gera. Nakikipagbaka. Diba? Hindi nga frontliners, pero nandoon siya, nasa command niya ang lahat ng mga opisyales. Pero dahil nakita ng mga opisyales niya, mapanganib para kay King David, so sabi ng mga opisyales niya, dyan na lang kayo magstay. Diba? Managinip na lang kayo dyan. Kami na bahala sa gera. Kaya na namin to. God protected David in all his battles because David was obeying God to fight and destroy the enemies. Obedient siya eh. Diba? Sa lahat ng gera, lahat ng laban ni David, halos lahat. The Bible says, nandoon ang Diyos. Nabasa niyo ba yung mga gera ni David? Yes or no? Lagi nandoon ng Diyos. But 2 Samuel 11 verse 1 says, in the spring at the time when kings go off to war, David sent Joab with the king's men. And the whole Israelite army, they destroyed the Ammonites, besieged Rabbah, but David remained in his castle. Kumbaga, panahon pa rin ng gera, pero nakasecure na si David. Dito, diyan ka na lang, hari. Diba? Kasi mamaya, may ano pang mangyari sa iyo eh. Pananagutan pa namin. Kaya si David, di ba, doon siya sa kanyang kaharian. Pero, ang sabi po ng Biblia, si David naglalakad at nakita ng isang magandang babae. Yeah. Sabihin mo nga sa akin, magandang babae. Banggitin niyo katabi mo, maganda yan. Sabihin niyo naman, magandang babae. Wow. Ganun ba, Bishop? So, ibig sabihin nun, si Bathsheba ba maganda? O say Bathsheba is maganda? Yes. Siya ba yung maputi? O say yes. Hindi po siya maputi. Siya po ay, sabi nga eh, kayo manggi. Nakita ni David si Bathsheba. He was disobeying God's law to not multiply wives. David had many wives. Ilan ang asawa ni David? Ang dami. Ilan ang anak ni David? Ang dami. Kaya nga, nalayo na yung puso na tinatawag na amen after God's own heart. Dahil sa kanyang mga asawa. Pero wag ka, nung siya'y nagkaroon ng anak na pinagkatiwalaan ng kanyang kaharian. Hindi lang isa, hindi lang 10. Ang sabi ng Biblia, 800. 200 yung kanyang totoong asawa, 800 ang kanyang concubines. In short, meron siyang 1,000 asawa. Kahit araw-arawin, kulang pa yung araw niya. Ilan ba sa isang araw? Ilan ba yung araw sa isang taon? 365. Kaya pag minute ka ng hari na yon, ngayon, 3 years ulit, magkikita kayo. Grabe, no? Maraming asawa si David. Kaya nahulog ang kanyang loob kay Bathsheba. Pero, ang masaklat nito, hindi siya babaeng dalaga. In short, pakibulo mo sa atin mo, may asawa rin. Oh, mag-ano muna tayo, mag-chismisan muna tayo. May asawa rin. Eh kung siguro kung single yun, pwede pa. Kaso ang mabigat nun, may asawa rin. At ang kanyang asawa ay sundalo ni David. Opisyales. Matapat na opisyales. Deuteronomy 17 verse 17, he must not take many wives or his heart will be led astray. He must not accumulate large amount of silver and gold. Ito yung mga dahilan ng isang hari kaya nahuhulog. Dahil sa gold, silver, and girl. Babae. Diba? Satan gained entrance upon David's heart. Sabi ni Satanas, sabi niya, naku, buti na lang. Nagkaroon ako ng pintuan. Hindi ko mapasok ang puso ni David. Dahil sabi po ng Salmo, sabi ng awit kanina, I hide your word so I will not sin against thee. Kaya hindi siya makapasok dyan eh. Pero nagkaroon ng butas si David. At yung kasalanan na kanyang ginawa ay naging daan para kay Satanas na pagharian siya. David's heart, because there are unsurrendered area in him. May mga pusong hindi naisuko sa Diyos. Kaya nga kapatid, nananawagan si Bishop nyo. Pwede niyo bang silipin yung puso nyo? Baka naman merong mga pintuan na nakabukas dyan at pwedeng pumasok yung ating kaaway. Hindi naman malaking pintuan papasok ang kaaway. Isang maliit lang na pintuan, isang butas lang po. Hindi po ba't kapag may butas, gusto mong palakihin, anong gagawin mo? Papasukan mo, di ba? Kakalkalin mo, di ba? Ganyan yan. Hindi naman siya kagad papasok. Palalakihin niya yan. Kaya nakita niya may puwang sa butas sa puso ni David at pumasok siya, pinalaki niya at pinalala niya. Kaya nga ang kasalanan nagsisimula sa maliit at nauuwi sa malaki. Amen po ba? Yan. O tignan nyo, tignan natin kung tayo may mga puso na kung saan ay pwedeng maging bintana ni Satanas. Huwag mong pahintulutan na ang bintana ay maging pintuan. Darating ang time, yung pintuan wala na rin. Daanan na ni Satanas. Yan. David's sin was soon found out because Nathan, the prophet, confronted him. David repented and faced the consequence of God. Walang nakakaalam ng kanyang kasalanan. Wala po. Kasi ito ay matahimik nilang ginagawa. Pero meron bang makakapagtago sa ating Panginoon? Would someone please say, wala po, Bishop. Walang makakapagtago, sabi ng Biblia. Ang sabi, ginamit ng Diyos si Propeta Nathan. Kinumprontan siya isang araw doon sa kanyang kaharian. At ang sabi niya, David! Uy, kumusta, Propeta? Magkukwento ako sa iyo. Oh, good, maganda yan. Magkwentuhan tayo. Total, bakasyon ko naman ngayon. At ang sabi ni Nathan, meron isang senaryo. Diba? Merong isang mahirap na isang tupa lang kanyang ano. Bagkos yung mayaman na maraming tupa, pinag-interesan pa yung tupa ng mahirap. Sabi niya. At nung nahikayat niya, di ba? Sumiklabo ang kanyang puso. Nagalit si David doon sa mayaman. Sabihin mo sa akin yung mayaman na yan. Kung sino yan? At ang sabi ni Nathan, ang mayaman na yan ay walang iba kundi ikaw, Haring David. Kasi ang asawa ng kanyang opisyales ay nag-iisa lang. Pinag-interesan pa ni Haring David at itinago yung kasalanan. Ang galing ng pangyayari. Imagine mo, sinundo yung opisyales para umuwi, makipagtalik. Anong ginawa? Naglasing. Hindi nakipagtalik doon sa kanyang karian na tulog. Diba? Ilang beses niya ginawa yun? 2 beses. Pag pangatlo, wala siya magagawa. Isabak mo siya sa frontliners natin. Diba? Para pag mabigat ang laban, ano sabi ni David? Umatras kayo. Ipaubaya niyo sa kaaway. So in short, pinapatay ni David yung kanyang opisyalis. Diba? So, may consequence. God redeemed and restored David regardless of his grave sin. God's heart is to redeem people who fell into sin and restore them back to Him. Diba? 2 Samuel, ito yung pangyayari. Then Nathan said to David, "You are the man. This is what the Lord, the God of Israel says. I anointed you king over Israel and I delivered you from the hands or the hand of Saul. I gave you your master's house, diba? And your master's wives into your arms. I gave you all Israel and Judah, and if all this had been too little," sabi ng Diyos, ha? Kung sa palagay mo hindi sa'yo sapat, would have given you more. Marami pang ibibigay ko sa'yo. Eh kaso, humakbang siya ng mali. Humakbang siya ng hindi nararapat sa Panginoon. Diba? Why did you despise the word of the Lord by doing what is evil in His eyes? You struck down Uriah the Hittite with a sword and took his wife to be your own. You killed him with the sword of the Ammonites. Now, sabi ni Nathan, now therefore, the sword will never depart from your house because you despised me and took the wife of Uriah the Hittite to be your own. This is what the Lord says, sabi ni Nathan. Out of your own household, I am going to bring calamity on you. Bibigyan kita ng kalamidad mula sa inyong tahanan. Kaya imagine nyo, no? Sobrang na-depress si King David. Narinig niya kay Nathan. Alam niyo po ba, mga kapatid? Pwedeng ipapatay ni David si Nathan. Dahil silang dalawa lang ang nag-uusap. Diba? At siya ang nakaalam. Siguro isipin David, patayin ko kaya to. Ano palagay nyo? Pwede? Pwede. Kaso, may panibago na naman siyang kasalanan. Pinapatay na yung matapat niyang sundalo at pangalawa, pinapatay na yung matapat na lingkod ng Diyos. Saan na siya pupulutin? Wala na. Di ba? Kaya nga, binigyan na siya ng parusa. Before your eyes, I will take your wives and give them to one who is close to you. Kaya nga, yung si Absalom na kanyang anak, diba? Inasawa yung kanyang concubines. Sa harapan na maraming tao. That to prove na siya na yung bagong hari. Masakit para kay David to. Diba? And he will sleep with your wives in broad daylight. You did it in secret, but I will do this in broad daylight before all Israel. Kung kayo ang sa kalagayan David, what can you say? Ano masasabi mo? Diba? Kumbaga, hinatulan ka na ng Diyos. Hindi ba nangyayari yun? Kapatid, siya pa rin yung hari noon. Hindi niya alam darating yung time na ang kanyang kaharian ay mahahati. Ang iba ay mapupunta sa kanyang anak. At yung mga asawa niya na ibinigay sa kanya ng Diyos ay kinuha din sa kanya. Yung anak niya mismo ang siyang ginamit para asawahin itong mga asawa niya. Then David said to Nathan, this is one of the most beautiful statement ng isang tunay na mananambahan. Sabi niya, I have sinned. Nathan, siguro sa isang malumanay, sa isang umiiyak na puso, ang kanyang mga mata, di ba, nagsisisi sa kanyang kasalanan na gawa. Nathan, nagkasala ako. I have sinned against the Lord. Wow. Sarap palakpakan, David. Eh, ikaw, gumawa ka ng kasalanan. Di ba? Kumbaga, naturo na ikaw eh. Ay, hindi ako yan. Iba yan. Eh, ikaw nga tumapak eh. Sabi nga, wet paint, tapak, di ba? O, kita mo, nasa tsinelas mo. Ikaw yan. Ay, hindi ako yan. Baka iba tumapak yan. Di ba? Kumbaga, sobrang tanggi. Denying. Di ba? Ganyan tayo eh. Sinong sasabing matapat siya? Sinong sasabing inaalagaan niya sa salita ng Diyos? David is unusual. Nung narinig niya yung hataw ni Nathan, sabi niya, I have seen the Lord. Nagkasala ako sa Diyos. So, what does David? Anong kanya narinig kay Nathan? Nathan replied, the Lord has taken away your sin. You are not going to die. But because by doing this, you have shown utter contempt for the Lord. The son born to you will die. Namatay yung kanyang anak kay Bathsheba. Kabayaran, sabi nga, ngipin sa ngipin, di ba? Mata sa mata. So, kinuha rin ng Panginoon yung kanyang anak kay Bathsheba. Kaya si Bathsheba, merong 5 anak eh. Yung isa namatay eh. 4 yung naging kapatid ni Solomon. Pero, siguro, nung nangyari yung kasalanan na yon, tumigil na si David na magkaroon pa ng panibagong asawa. Inistop na niya ron kay Bathsheba. Kaya nga nagkaroon siya ng 4 na anak. Actually, 5 sila. Yan. Si Nathan, isa sa anak niya. Si Nathan, ginawa niya pangalan ng kanyang anak. Si Solomon, isa sa anak niya naging hari. Pinangakuan niya yan. Di ba? David was redeemed from sin and restored by God because he repented sincerely and accepted God's judgment. Tinanggap niya kung anong pinataw na kasalanan sa kanya at humingi siyang tawad sa Diyos. Iba ang puso ni Haring David. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Ikaw na, natumbok ka na, nagkasala, nagdi-deny pa, denying to death. Hindi ako yan. Kapatid, this morning, let us be honest to God. Kung may kasalanan tayong nagawa sa Panginoon, it's either, di ba, purposely or without. Sabi nga eh, walang kaalaman yung mga pangyayari pero nagkasala ka. It's time for you to ask God, Lord, I have sinned. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Lahat ba tayo makasalanan? Yes. Mga viewers, kayo rin po ay makasalanan. Hindi porket nanonood kayo ng born again programa ay kaagad born again ka na. The Bible says, you must deal with your sin. Ask God to forgive you. Alam niyo po ba, isa sa pangalawang mabigat na kasalanan ni David? Yung murdering, di ba, his husband. Pinapatay niya yung asawa ni Bathsheba. Di ba? Pinagplanuhan niya para mamatay. Isang matapat na opisyalis, bagamat itong opisyalis na to ay tunay, tapat, loyal sa Panginoon. Pero hindi po pinahintulot ng Diyos na hindi bigyan ng hustisya ang kamatayan ni Uriah. Amen po ba? God is good. The Bible says, we too are sinners. All have sinned and fall short of the glory of God. Ibig sabihin nun, hindi tayo nakaabot sa kanyang gloria, sa kanyang kaluhatian. Kaya nga, hindi may kakaila ng bawat tao, sino man tao, lahat tayo ay makasalanan. Kahit sabihin mo sa talambuhay mo, wala kang nagawang kasalanan, ikaw ay #1 makasalanan. But Jesus offers redemption, restoration to us. We are redeemed by His precious blood. Kaya nga namatay ang Panginoon eh. Tama ho ba? Upang yung kasalanan mo na kung saan ay putik ka, sabi niya, anak, lumapit ka sa akin at yung kasalanan mo huhugasan ko ng aking dugo. At yung pagkaputik ay magiging makinang kasing katulad ng isang puti na niebe. Yan. 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19 says, for you know that it was not with perishable things such as silver or gold that you were redeemed from the empty way of life handed down to you from your ancestor, but with the redemption or with the precious blood of Christ, a lamb without blemish or defect. Hallelujah. Grabe. Diba? Hindi ka tinubos sa mamagitan ng ginto o pilak. Ikaw tinubos sa mamagitan ng banal na dugo ng hain, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng ating kasalanan. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. You know, whenever I'm making this message, parang I just want to cry. Kasi, imagine niyo po, nakakatayo po ako rito, nakakapaghatid ng mensahe, nakakapagturo. It's all by His grace. Dati, di ba, sabi ko, kaya ko to. Di ba? Because the Word of God, kabisado ko. I can make message. I can challenge them. Sabi ng Diyos, Bishop, o anak, darating ang time, makikita mo kung sino ang sinasabi mo. O di, one day, boom, natapos din si Bishop. Salamat na lang, ang kanyang kabutihan ay nananatili. Purihin ang Panginoon. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Kaya nga, mga kapatid, this is a living testimony. That's what I always share to you, di ba? Hindi po mamamatay itong patutoto. Laging kasama sa buhay natin 'yan. Kaya nga ang sarap po na makita niyo po na yung isang lingkod ng Diyos, di ba? Tinuruan ng Panginoon upang ipakita kung gaano kahalaga ang Diyos sa kanyang buhay. God is the most important sa buhay ng iyong lingkod. Amen po ba? Sana ganun din po kayo sabihin mo, Bishop, si Kristo ang #1 importante sa buhay ko. Wala nang iba. But how to be redeemed and restored? Paano? Anong dapat natin gawin? #1, sulat nyo, ikitik nyo sa inyong isipan, huwag nyo kalimutan, humble yourself and repent. Yan. Sa mga viewers natin, kung alam nyo, kayo po ay itong binabanggit ko, mga may bahid na kasalanan, kayo po ay maging mapagkumbaba. Di ba? At pagsisihan yung kasalanan. Yan. That's #1. Yan ang, yun ang pinaka-priority natin. Magpakumbaba ka at, di ba? ikaw ay magsisi. Katulad ni Haring David. Sabi ko nga, hari siya, no? Pwede niya gawin yung nasa isip ko, no? Pero hindi niya ginawa eh. Di ba? Bagkos, ang sabi niya, I have seen Prophet Nathan. Kaya sabi ng Panginoon, ang bait ng Diyos, eh, no? Kahit na ganun ang kanyang ginawa, talagang pinatawag pa rin siya ng Panginoon. Ang Diyos natin ay mahabagin. Sobra. Purihin ng Diyos, hallelujah. Walang katulad ng kanyang kahabagan. San ka pa? Ito na tayo, sa Diyos na mahabagin. Bakit ka pa lilipat? Diba? So viewers, huwag kayo lilipat ng channel. Nagtuturo po tayo ng isang mahabagin na Diyos. At sa pamamagitan po ng pagtuturong ito, maiintindihan nyo kung gaano kalalim yung pagtingin ng Diyos sa inyo. Amen po ba? Pangalawa, there must be an acceptance of God's judgment. It's also important. Kung ano man yung kasalanan na yun, dapat handa rin po ninyong harapin. Anyway, lahat naman tayo nagkasala at meron tamang, may tamang kaparusahan. Pag nagparusa naman ng Diyos, sasabihin ko sa inyo, mapagtatagumpayan mo yan sapagkat bibigyan ka ng lakas ng loob ng Panginoon. Purihin ng Diyos. Amen? Yes! Kaya ko ito pagtagumpayan, Bishop. Kasi ang Panginoon ay nasa akin. Nasa atin ang Diyos. Yan. You must. Kailangan po natin tanggapin yung paghahatol ng Diyos. Pangatlo, there must be forsaking of sin. Yan. Means, tumalikod ka na sa iyong mga kasalanan. You forsake your sin. I have done wrong. Diba? I need God. And especially, His wonderful presence in my life. Psalms 51 verse 10, sabi po ni David, create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Yan, yung prayer ni David, create in me a pure and a clean heart. Gawin mo dalisay ang puso ko. Come to Jesus because in Him, we have forgiveness of sin and redemption. Kaya nga, salamat, no? Nakakalapit na tayo saan? Kay Jesucristo. May pagpapatawad at meron pong meron po tayong redemption sa Panginoong Jesus. Ephesians chapter 1 verse 7 says, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sin in accordance with the riches of God's grace. Sino pa sa inyo ang hindi mapupuri sa Panginoon? You have given all. Diba? Lahat ng Diyos. Bigay ng Diyos sa atin lahat. Kaya nga, the Bible says, I have a heart of a redeemed sinner. Kaya nga, sa oras na to at sa mga pagkakataon mamaya, ibubuhos ko yung galing ko, yung husay ko. Diba? Dahil ako ay nirestore ng Panginoon. Amen po ba? Will you be present this evening and worship the Lord, the King of Kings? Yes. Kaya nga, huwag kayong magawa ng dahilan. Sabihin mo, Bishop, maraming hugasan, maraming labahin. Sige, bahala kayo. Matatambakan kayo ng labahin. Diba? Ihanda mo yung sarili mo, pagpunta mo, buksan mo yung puso mo. Diba? Lord, it is you why I am here. At dahil sa iyo, iahayag ko ang kagandahan mo. Amen? Let's all sing song. It's not the worshiper. Hindi po yung tugtugan. The reason I'm here, it is because the Lord is worthy of my praise and worship. Purihin po ang Panginoon. Amen? Yes. Hindi sa pamagitan ng mga diba? Song leader na yan at sa mga musician. Kaya ako naparito dahil worthy ang Panginoon upang dulutan ko ng awit at pagsamba. Amen? Yes. What make us different from angels? Ito na po. Ano bang kaibahan mo sa anghel? Sabihin mo sa katabi mo, anong kaibahan mo sa anghel? Sabihin mo, ako'y ma-beauty. Hindi po. Okay? We human beings have redemption. Yung mga nagkasalang anghel, wala na. Kasi nandun na sila sa liwanag eh. Hindi katulad natin, di ba? Na nadimilan tayo ng gawa ng kaaway. Kaya nga, binibigyan tayo ng liwanag ng Panginoon. Diba? Kaya nga, it is always, sabi nga, it is always good to worship God. And remembering and knowing that we are redeemed sinner. And as a redeemed sinner, this will be having the heart of a true worship for Jesus. Purihin po ang Panginoon natin. Tayo po tayo lahat ay tumayo. Kaya pa nagpupuri tayo. Di ba? Wala akong may pagmamalaki kundi, Panginoon, ikaw lang ang dapat kong purihin, sambahin. Di ba? Dulutan, Panginoon, ng magagandang awit. Karapat dapat ka, Panginoon. Hindi po yung sino man. Walang iba kundi ang Panginoong Jesus. Magandang awit yung pangatlong ano, yung halaman man ay anong yun? Rosas man, di ba? Okay. Alam mo, imagine isa kang rosas, pinagmamalaki, pinagyayabang na marami. Pero kapag yung rosas pinitas, di ba? Sabi po ng panahon, luluma at luluma ka din. Pero sa Biblia, di ba? Kung ikaw man ay katulad ng sinasabi kong rosas, kapag hinawakan ka ng Diyos, yung dugo ni Kristo, sapat upang pasariwain ka araw-araw. Is it good to worship the King of Kings? Not only good, but very good. Kasi deserve niya yung pinakamainam na meron kami. Viewers, I stand before you right now. You can do everything that you can, but make sure what you're doing right now is a proper worship for Jesus. Awitan mo, Panginoon. Awitan na natin, Diyos. Come on. O Diyos, matibay kong sandig ka. O Diyos, ikaw lang ang kanlungan. Sa mga kapatid na nakapakinig ng mensahe ngayon. At ikaw ay kinakausap ng iyong puso. At ang sabi ng iyong puso, ako'y isang makasalanan. Kapatid, kung nasaan ka man, ngayon, nasa gitna, nasa likuran, o nasa harapan, nagbibigay ako at nag-aalok ako ng pagkakataon na pwede kang lumapit at hingi mo ng tawad ang iyong mga pagkakasala sa Panginoon at linisin ka ng kanyang banal na dugo. Pwede po ba kung kayo po ay nangusap ang Panginoon sa puso po ninyo? Alam niyo po, ang inyong kasalanan ay may pagpapatawad ng ating Panginoon. You can come and ask God to forgive you and cleanse you with the precious blood of Jesus. Kung ikaw po ay viewers dyan sa inyong matahanan, pwede kang sumunod sa akin, may clean panalangin ngayong umagang ito. Hallelujah. If you are that person, I really wanted you to raise your hand. Bishop, help me. Tulungan niyo po ako sapagkat alam ko ikaw ang lingkod ng Diyos na pwedeng gamitin ng Panginoon upang ako'y mapatawad sa aking mga pagkakasala. Sa mga oras na to, kung ikaw po ay nanonood ngayon at alam mo ay kailangan mo ng kapatawaran ni Kristo, let me lead you to a sinner's prayer. Panginoon, sa mga oras na to, ako'y isa pong viewer, Panginoon, ng iglesia na Mega Harvest. At napag-alaman ko po na isa pong makasalanan at ang aking kasalanan ay tanging ang dugo lamang ni Kristo at ang pagpapatawad lang ni Kristo ang pwedeng maganap sa buhay ko. Lord, patawarin mo ako sa lahat ng kasalanan akin nagawa. Alam ko po, ako'y isang makasalanan at ang tanging dugo ni Jesus ang siyang pwede maglinis sa akin. Tinatanggap ko po ang paglilinis sa aking mga kasalanan sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. At kinikilala ko siya bilang Diyos at Panginoon ng aking buhay. Gamitin mo ang istasyon na ito, Panginoon. Itong FB account na ito, Lord. Alam ko po, Lord, na nakababatid, nakakaalam ka ng aking puso't damdamin. At sa mga oras na to, Lord, linisin niyo po ako. Linisin niyo po ako sapagkat ang kasalanan ko, Panginoon, ay hindi ko kayang linisin kung wala ang dugo ng Panginoong Jesus. I need the blood. I need your redemption. Cleanse me, Father God, and forgive me to all of my sin. Salamat po sa pagpapatawad na ginawad mo sa akin. At sa lahat ng mga viewers na nakiisa, patawarin ka ng Panginoon, linisin ka ng Panginoong Jesus. Hallelujah. At sabi po ng Biblia, isulat ang inyong pangalan sa aklat ng buhay upang sa muling pagbabalik ng Panginoon, makita niya ang inyong pangalan na doon sa aklat ng buhay at ikaw ay gantimpalaan ng buhay na ganap at kasiyasiya. Salamat, Panginoon, sa magandang umagang ito na ako ay pinatawad mo na. I am redeemed and I will worship you because of that, God. Pupurihin kita, sasambahin kita, kikilalanin kita, Lord, at tataas kita sa buhay ko. Sa pangalan ni Jesus. At lahat ng mga redeemed people of the Lord, magsabi ng malakas na amen. Thank you, Lord Jesus. You can be seated. Amen. Thank you po, Bishop, sa napakagandang mensahe. Truly, napakabuti ng ating Panginoon. We are all sinners, but the Lord is merciful sa atin. Ganun na lamang ang pag-ibig ng ating Panginoon sa atin. With the precious blood of the Lord Jesus Christ, tayo ay na-redeem sa ating mga kasalanan. And how to be redeemed and restored? Humble, number one, humble yourself and repent. Number two, there must be an acceptance of God's judgment. And lastly, there must be forsaken of sin. Thank you for the word of God. And I'm sure marami pong na-bless ngayong umagang ito dito sa atin and also sa ating mga online viewers. Kaya naman, basahin natin ang kanilang mga comments. From Rica Garcia, blessed Sunday to all. watching from Katarman, Northern Samar. From SARCE, good morning po. Have a blessed day watching from Rizal. From Anthony Velasco, blessed morning watching here from Cebu. From Sofia Velasco, blessed Sunday. Velasco family is watching from Lagonoy. And shout out naman po kay Annie Rose Dehito, Harold Nieva, Leilani Urucha, Mansueto Lagartos, Irene Montilla, and Benji Mora. Amen. Thank you po sa patuloy na pagsubaybay sa ating gawain. Nawa kayo rin ay aming makasama sa mga susunod pang linggo. And ngayon naman po tayo ay dadako sa ating tithes and offering. Sa ating mga online viewers, you can drop po sa church or send your tithes and offering via GCash or BDO bank account na makikita nyo po sa inyong mga screen. And for physical attendees naman po dito sa church, reminder lamang po na maaari nyo na pong i-drop ang inyong tithes and offering and care sa box na makikita sa harapan before our service starts. Let's make it a habit na po na before po tayo pumunta sa church, i-ready na po natin yung ating mga tithes and offering para hindi na po tayo maabala. And sa mga hindi pa po nakapaghulog, pwede nyo na pong i-drop ngayon. Maraming salamat po. And for announcement po, para sa mga gustong magpa-counseling, every Friday, 10 a.m. po to 5 p.m. Dito sa ating church, pwede pong makipag-appointment at makipag-ugnayan sa ating Facebook page. And stay connected po sa ating social media accounts like Facebook, Instagram, and YouTube. And marami pong iba't ibang programa ang ating simbahan, gaya ng Sunday Service Online. Ayan po yung ngayon, every Sunday, 10 a.m. via Facebook Live and YouTube Live. And mapapanood po ang ating Sunday message sa Light TV. Now, it's on Season 9 na. Amen. Every Friday, 5:30 sa Light TV. At pwede nyo pa rin pong balik-balikan ang mga almusal teachings sa ating Facebook page at mag-avail po ng librong ito. Ang almusal, order na po para po sa mga online viewers. Maaari nyo pong iscan yung QR code na inyong makikita sa inyong mga screens. Or makipag-ugnayan po lang po kay Sister Anne Victoria Mago or Sister Antoinette Magallanes. Limited copies lamang po ang librong ito, kaya avail nyo na po. We also invite everyone to stay connected sa ating FB Mega Harvest Community for our announcement, Zoom links para sa ginaganap na conference, acquaintance, and fellowship. And of course, prayer meeting. Yung mga Zoom links po for prayer meeting every Thursday, 7 p.m. Sama-sama po tayong manalangin tuwing Huwebes ng gabi. And mamayang 7 p.m. po, we are inviting everyone sa ating on-site worship night. Ayan po. Dito sa ating bahay, panambahan sa Las Veras, sama-sama tayo sa isang gabi na punong-puno ng pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. Amen? Again, mamaya po, ito po ay 7 p.m. on-site. And this coming May 11, Wednesday po, magkakaroon po tayo ng fun night for all wife and mommies. Yes, we will have our on-site women's night. Dito po sa ating simbahan, 7 p.m. muli, May 11, Wednesday. And meron pa po, na-rescue po ang ating MPEG-5. This will be now on May 28, Saturday. Magkakaroon po tayo ng MPEG-5. Ito po ay para sa mga nakapag-MPEG-4 na and MPEG-5. Again, May 28, Saturday. For our church activities, let's all watch these videos. year 2020 nang unang umere ang Mega Harvest sa Light TV. By God's strength, we were able to go greater lengths, spreading God's word and blessings to many people. At dahil sa inyong walang sawang panonood at pagsubaybay, nandito pa rin kami, sharing the good news of Jesus Christ. Maraming salamat sa inyong suporta through these years. At ngayon, Season 9 na ang Mega Harvest. Patuloy na sumubaybay at mapagpala every Friday, 5:30 p.m. Samahan niyo muli kami towards a new beginning dito sa Light TV, God's Channel of Blessings. Amen. Tunay nga na ang daming programa ng ating iglesia para sa ikauunlad ng ating buhay, pananampalataya. Sige po, tara po, let's pray for our tithes and offering. Yes, Lord, hallelujah, Panginoon. Maraming salamat po muli sa mga ikapothandog na ito. Dalangin namin, Lord God, na ang mga ito ay magamit namin sa ikaunlad pa ng iyong bahay panambahan. Nawa, Lord God, ang mga taong nagbigay, ay ibalik niya po ito sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ganun din, Lord, yung mga taong wala pang kakayahan, nawa i-bless niyo po sila, give them opportunity to earn, para makapagbalik po sila ng tithes and offering din sa inyo. Maraming salamat po, Ama, sa iyo ang papuri at pagsamba. In the mighty name of Jesus, Amen. Muli, ito po ang Mega Harvest Church of Valenzuela na buwabati ng isang mapagpalang umaga. Thank you for joining our program. If you want more of our ministry, follow us on Facebook, Mega Harvest Church of Valenzuela, Mega Harvest Music, and Youth Connect. And subscribe to our YouTube channels, Mega Harvest and Mega Harvest Music. You can also be part of our ministry by financial support and donations through our bank accounts. Once again, thank you. And God bless.